I think that will also happen to you for as long as tuloy-tuloy mo siyang gamitin talaga. And unti-unting mag-adapt yung inyong katawan dun sa isang produkto. Kasi meron ibang mga produkto na sa una, para may inita ka. Pero i-try mo lang ng ilang beses. Kung ganun pa rin yung nagiging resulta, siguro kailangan mo nang i-stop. Siguro, you can give yourself a timeline kung hanggang kailan mo lang siya gagamitin. Like, 1 week. Hi guys! Welcome to my vlog! So yun, eto, magkakaroon lang tayo ng simpleng review sa mga useful na mga gamit or produkto na pwede po natin magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. So yun, ang mga i-review po natin is MILCU. Ayan, sorry, medyo baliktad kasi ano tayo, front cam. And then, itong KATIALIS, as you all know. And then, ang ating white flower. So, yan po. Yan po is isa-isa po nating i-explain ang kanilang mga formulation or ang kanilang mga ingredients. And next, ang kanilang mga indications or mga use or mga benefits po nila para sa ating katawan. And then, ang unang-una po natin na ang una-una po natin na i-review is ang white flower. So, yan. So, ang white flower is very useful po sa atin, or especially po sa akin, useful din siya kasi, yun nga, maanghang kasi ito as kung sino man nakakaalam kung ano ang gamit nitong white flower. Diba? Hindi lang to pang pitas or pang ano. Ito yung magagamit talaga natin sa ating katawan. Kasi sabi nga nila na kapag bata ka, ang mga hawak mo is mga kikay-kikay, ganyan. Pero kapag habang tumatanda ka na, ang mga hawak mo is ganito. Ganito o kaya efficacent, ganyan. Wala kasi akong dalang ganun ngayon. So, hindi natin siya ma-review. Pero, that is one of the my favorite na ginagamit din sa akin katawan kasi manghang din siya, diba? I like menthol kasi para feeling ko kapag may menthol, yung isang pinapahid ko or nire-rub ko sa aking katawan is nagiging effective siya. So actually, totoo naman yun. May times na nagiging effective pero may times na hindi. Sobrang kate talaga, hindi talaga siya nagiging effective. Kahit ang lagay mo, diba? So, hindi mo maramdaman na nagiging effective siya sa katawan. So, anyways, so yun nga, with this white flower, nagiging magandang gamit po siya sa akin kasi pag isang ganun mo pa lang, dito sa butas niya na to, napakaliit, diba? So, eto, kita niyo po, yan. Yan, so napakaliit po ng butas niya. So, kung sino man po nakakaalam nito, ayan, makikita nyo. Napakalit ang butas, isang ganun nyo lang, tapos ipahid nyo sa kahit saan. Ayan, pinapahid ko. Ang hangin. Maya-maya sobrang hangin. Para kung kinurot na. Napakasakit. Ayan. So, ganun po siya kaanghang. And then, at the same time, yun nga po, ito, manghang po siya. Tapos, useful siya. And then, ito, may share lang po ako sa inyo. Yung nga dati si mamang ginawa naman niya dito dahil sobrang sakit na ng tiyan niya. Ginawa niya, nilagay niya to sa isang tasa ng may mainit na tubig. Tapos, inom niya na isang ganun na, isang patak lang. Tapos, after that, ininom niya yun. And then, afterwards, ang nangyari naman is nawala naman din yung sakit ng tiyan niya. Actually, hindi ko naman ina-advise na gawin niya siya, which is nagiging edible siya. Kasi, actually, dito nakalagay sa pinakaloob ng mismong KATIALIS is for external use only siya. So, yun, nagiging advice siya na hindi siya internal or hindi siya ini-intake na ating katawan kasi hindi siya advisable or hindi siya edible, diba? So, yun nga, diba? Ito ang kanilang formulation. Ang formulation niya is menthol crystals 30%. Meron din itong methyl salicylate
40%, pero yung eucalyptus oil, 18%, camphor 6%, lavender oil 6%. So, for external use only lang po siya. So, yun yung kanyang mga formulation o yun yung nilalaman nitong produkto ito. As I was saying, kaya po ako nagsasabi ng mga formulation or afterwards of my other products na i-represent ko sa inyo is hindi siya, dahil ako kasi naging hobby ko siya, siguro nung nagkatrabaho ako, na kapag may bibigay sa akin isang bagay, tinitignan ko yung ingredients niya. Kasi as for me we have to know din kasi kung ano yung ingredients, kung it will be good for us or not, diba? So, pwede nyo naman i-search yun. Pero one time kasi nagawa ko yun, sinerch ko yung kahit isang word lang. Like, dun sa isang product ng sabon na binili ko, meron dun nakalagay na parang, syempre, diba may ingredients na yun. All things have ingredients. Tapos, sinerch ko siya. Medyo mahirap kasi hindi mo siya masa-search ng pinaka yun. Only yung mga gumagawa ng nakakaalam kung saan ba yun nagmula. So, pwede pa unti-unti natin i-search yung mga ingredients para unti-unti natin malaman kung ano yung ating ini-intake or ginagamit dito sa ating katawan. It's either external o internal man yan. Ini-intake man natin o nilarab natin or nilalagay natin sa katawan natin. We must know. Diba, mga kaibigan? So, ang next po natin na i-review is ang KATIALIS. Sorry. Ayan, KATIALIS. Yan talaga yung harap niya. Yan, KATIALIS. So, ang KATIALIS, kung sino may mga kaalam, diba? Say yan. So, yun. Itong KATIALIS naman, sa unang-una pa lang sa harap pa lang niya, makikita mo na yung formulation or ingredients ng mismong itong KATIALIS na to. So, dito nakalagay, meron yung precipitate sulfur. As, di ba kanina meron siyang salicylate? Meron din to. Later on, I will discuss. So, ito nga, yung unang-unang formulation niya is, kasi nakaano to yung sunod-sunod siya. So, ang pinakamarami, which is 3 grams is precipitated sulfur. 3 grams. Ayaw mag-focus. So, yun, ayaw na mag-focus pero I will discuss na lang. Kung makikita niya siya, ayan, pag malayo, mas nakikita pa rin kung malapit hindi. Okay. Precipitated sulfur, 3 grams. Marilyn zinc oxide, 3 grams. Resorcinol, 3 grams. Salicylic acid, 1.5 grams. And 3 grams QS, suitable base QS. So, yun po yung formulation nitong KATIALIS. And it's good to know na meron silang resemblance ni white flower. Kasi, ito maanghang. Meron siyang methyl salicylate. Ito naman, salicylic acid. So, I think yun yung nagpapaanghang or nagpapaano sa atin. Nagpapaalis ng kung ano man yung sakit ng natin. I think, pero kung sino man pang expert dyan, just comment below. So, yun. Yun po, itong KATIALIS is ointment po siya for antibacterial or antifungal. So, yun. Kasi ako, personally, nagagamit ko siya sa aking sarili, sa aking katawan. For external use, only lang din po ito. So, yun nga yun, nagagamit ko siya sa aking katawan. At the same time, naging effective siya. Kaya ko siya nire-recommend sa inyo na gamitin nyo rin siya. If ever, kung ano man yung mga indications nararamdaman nyo sa inyong katawan, pwede nyo po siyang gamitin. So, yun, unang-unang indication niya is preheat. I think, this may be the, kapag na-sunburn ka, pwede nyo po siyang ilagay sa inyong katawan. Eczema, dandruff, I think sa inyong scalp, pwede nyo po siya magamit. Before taking a bath, siguro kasi wala naman dito naka-indicate kung papaano. Pero I think ganun siya. Lalagay nyo siya sa inyong ulo. Tapos, kung saan may dandruff po, buong scalp nyo, pwede po yan. Basta after that, after putting, you can wash your hair po para hindi maging sticky kasi medyo sticky to. Ayun nga, nagagamit ko talaga siya. Kasi up until now, meron ako nararamdaman yung maganda. So, mamaya ko sabihin sa inyo kung ano yun. Pimples. Ito.
kung nakikita nyo to, ayun, kung nakikita nyo to, yung nasa inang ko. Before pa yan naging ganyan na parang may dugo, is ano yan, yung, alam mo, may feeling na, nafe-feel mo na may patubo ka ng pimples, yung ganun pakiramdam, napakasakit. Yung talagang napakasakit eh, yung patubo pala na pimples, is ramdam mo kapag nasasakit. Parang, mas masakit. Kasi mo iniwan ka. Char! So, yun nga. Yun nga, kidding side. So, yun. Sa pimples, pwede na siyang kahit. Kasi ilang beses ko na siya nagkinamit. Before ako matulog, nilalagay ko siya sa mga pimples na meron ako. Pimple marks. Baka makikita niyo, meron ako mga pimple marks. Ano, dito yan. Sa forehead ko yan. Marami po yan. Tapos, nilalagay ko siya before ako matulog. Tapos, nawawalan na siya. Basta, wash your face muna before you put it. Tapos, give it overnight. Tapos, kinabukasan, wash your face again. Siyempre, tapos, mawawala po yan. Mawawala po yung, mawawala or maliles, magpa-flatten yung pimple na yun. Unti-unti mawawala. Pero ito kasi, kaya siya naganyan. Kasi, nagagalaw ko siya. So, yun. For pimples, napaka-effective. Ringworm. Next is ringworm. As for me, hindi mararamdaman ko ngayon. Meron na naman siyang ringworm. Kasi dati nung nagkaroon ako. Tapos, I think for 1 month, ginamit ko to. Before ako matulog, tuloy-tuloy ko siya pinalagyan sa mama ko. Kasi dami kong kati dito sa ito. Tapos nagkaroon nga ka lang ringworm kabilaan dito. Tapos, nilagay ko siya for about a month. Tapos, nawala siya. Kasi, wow, nawala talaga. Hindi effective ko yung KATIALIS sa katawan ko. Kaya sabi ko, lahat ng i-review ko dito mga products or mga suggested ko ng mga products sa inyo, hindi siya yung mga bago nyo lang makikita, kundi mga nakikita nyo na pero hindi nyo alam kung ano ang gamit. So, yun nga yung KATIALIS na for ringworm, ayan. Kasi based on my own experience, yun nga, nagkaroon nga ako ng ringworm for about 1 month, nagtuloy-tuloy ako nilagay ng KATIALIS na wala po siya. So, napaka-effective po niya. Pero it depends po yan sa inyong katawan kung paano ma-adapt ang inyong katawan sa isang produkto. So, if sa akin, maging effective ang pagtanggal sa ringworm, baka po sa inyo is hindi. So, hindi, depende po yan sa inyo. Diba? So, kung may mga irritate ng inyong katawan sa isang produkto, you can stop it. So, yun nga, ringworm, hindi effective po siya sa akin as for my experience. That's is tinea flava, and then underarm odor. Actually, nalagay ko ito sa aking kilikili for about 2 weeks. Tuloy-tuloy ako. Every night, before ako matulog, nilalagay ko siya sa aking kilikili kasi meron katrabaho ang aking mama na nilagay niya daw ito sa kanyang kilikili tuloy-tuloy for about 2 weeks or a month again. Hindi ko alam yung exact na how many times niyang ginawa ito. Basta every night before siya matulog, nilalagay niya sa kanyang kilikili. Tapos, pumuti ang kanyang kilikili. So, yun nga, nilagay ko nga ito sa aking kilikili dahil gusto kong pumuti yung aking kilikili. Pero ano nangyari? Wala, hindi pa rin siya, hindi siya naging effective sa akin. So, sabi ko, baka sa kanya effective sa akin hindi. Sabi ko sa mama. Pero actually, yun nga, sabi ko kanina, diba, kung hindi naging hiyang sa inyo yung produkto, pwede mo po siyang i-stop. So, in-stop ko siya sa paglagay. So, ginagamit ko lang siya kapag meron ulit ako, nagkakaroon ako ng ringworm, right? Kagaya ngayon, and then sa aking pimples. So, yun. At least po, pwede po yan sa inyong paa para mawala po yung amoy ng inyong paa. Then, external hemorrhoids and insect bites. So, kapag kagat ng lamok, pwede nyo po siyang gamitin. Kasi ginagamit ko siya. And then, pwede rin po sa, kung ano man, insect bites. You know, insect, yun na yun. So, yung mga kagat ng lamok, or kung ano man po, after that po, before so, yun nga po, anyways, so yun nga po, ito, yung KATIALIS is very useful po sa ating lahat. So, pwede nyo po siya magamit, just read the indications on where to use it. Kasi wala nakalagay dito on how to, you know, how to put, kung paano siya ilagay, kung saan man, diba? Depende na po yan sa atin, kung paano natin siya gagamitin. Basta, ito yung mga indications, or ito yung mga, kung saan siya pwede magamit. So, yun. Ang next po natin i-review is
aking favorite powder, which is ang MILCU deodorant powder. For 2-in-1, ito yung for underarm and foot. So, yun. For underarm and foot, napaka-effective niya po para po sa akin. So, ito po yung experience. So, I think it will be effective for you also na ikaw na nanonood. Basta po gamitin mo po siya. Deodorant siya na ginagamit natin siya for our foot and ating kilikili. So, yun. Itong MILCU is all natural, mild, non-sticky, non-darkening. So, with this po, yung non-darkening po is hindi po siya nakakaitim. Kasi akin, hanggang ngayon po, ginagamit ko pa rin po siya, itong MILCU. Ginagamit po siya sa aking kilikili. And then, effective naman po siya. And at the same time, hindi po siya nakakaitim na kilikili. Actually. So, hindi po yan yung nagiging reason kaya hindi po pumuputi ang aking kilikili. May ibang rason. So, non-sticky, hindi po siya non-greasy or non-sticky. So, hindi po siya sticky after you put it to your underarm and then dito sa inyong paa. Lalo na po sa underarm kasi dati nung high school ako, nagagamit ako noon. Tapos, high school lang ako last na gumamit na ng mga deodorant kasi pinag-stop na ako ng mama. Kasi nga, umiitim yung aking kilikili. Ito, hindi po siya sticky kasi diba, we do have that feeling na after we put deodorant and then pasok na agad tayo sa trabaho, sa school, kung saan man tayo pumupunta, umaalis agad tayo. After taking a bath, diba, magpuput tayo ng deodorant sa ating kilikili. Tapos, afterwards, diba, tapos magsasabay yung ating pawis po. Yung uneasy ka na dun or uncomfortable ka na sa inyong kilikili na parang ang hirap naman galawin na itong kilikili na ito, napaka-lagkit, napaka-ramdam. Kasi naramdaman ko yung dati nung aking high school days. So, yun. Does not stain fabrics. Yun nga, high school days nga, naglagay nga ako ng deodorant sa aking kilikili ng dati. Di ba, meron yung stain na yellow. Di ba, nagkakaganon siya pag deodorant yung ginagamit natin, which is wet. Wet kasi yung ginagamit ko dati. So, simula nang ginamit ko to, may nag-recommend sa akin na gamitin mo to kasi parang effective siya kasi powder lang siya. Parang lagay ka lang ng tubo sa kilikili mo, ganyan. Tapos, hindi siya, pangmatagalan talaga siya. Yung gano'n. Tapos, that's the stain fabric kasi as I'm using it right now, hindi naman po siya nagkakaroon ng ng stain or fabric. Ano man pong kulay ng damit yung aking sinusot. Hindi po siya nagpa-color yellow. Pag nilalagay natin siya sa kilikili, wala siyang nagiging effective. Wala po siyang nagiging effect na negative sa akin. Wala po siyang nagiging effective. So, I think that will also happen to you for as long as tuloy-tuloy mo siyang gamitin talaga. And unti-unting mag-adapt yung inyong katawan dun sa isang produkto. Kasi meron ibang mga produkto na sa una, para may inata ka. Pero i-try mo lang ng ilang beses. Kung ganun pa rin yung nagiging resulta, siguro kailangan mo nang i-stop. Siguro, you can give yourself a timeline. Kung hanggang kailan mo lang siya gagamitin. Like 1 week. Kung 1 week, sige, I'll try this. Kung first day, nagkakaroon ako ng rashes or may effective sa akin, give yourself a time para mag-adapt dun sa product. Kasi sometimes, kapag nag-shift tayo ng product, from this kind of product, tapos nag-shift tayo from wet na product tayo nag-try, like deodorant, tapos nag-try tayo na itong dry na deodorant. We have to, we have to give ourselves a time para, mag-adjust dun sa bagong produkto na ginagamit mo sa katawan mo. Kasi you don't know for that week ba, baka may maging may maging effective pala sa'yo. Yung una lang talaga naging effective sa'yo. So, yun nga, diba? First impression last. Meron ditong warning do not apply to broken skin. If rashes occur, immediately rinse with water and discontinuous. So, yun yung sinasabi ko kanina. Kapag hindi nagiging hiyang ang produkto sa atin, it's either nag-a-adjust sa ating katawan or it's either hindi talaga hiyang sa atin ng ganong produkto. So, ito nga po, mga kaibigan, hindi siya, kapag ibig sabihin, nare-recommend ko siyang gamitin na siya
gagamitin nila siya agad. Kasi yun nga, sabi ko nga kanina, give yourself a timeline para mag-adapt ang inyong sarili or ang inyong katawan para sa isang produkto na bago lang. 'Di ba? Kasi we want to try new things, 'di ba, mga kaibigan? Pero depende naman yan sa inyong katawan kung paano or gaano kabilis siya mag-adapt doon sa mga or mag-adjust doon sa mga bagay-bagay o doon sa mga produktong ina-apply mo sa inyong katawan. So, actually, hindi rin maganda na magamit tayo ng mga bago. Kasi, kung saan tayo hilang. Kasi kapag ano tayo may times kasi nangyari sa akin na nag-try ako ng bago kasi parang mukhang effective siya sa kanila o sa mga nakikita ko. Pero sa'yo, hindi siya effective. You better stop it na. So, hindi porket i-endorse siya ng isang kilalang tao, ng isang idolo mo, or iniidolo mo is ini-endorse ang ganitong bagay, or nire-recommend sa inyo, is gagamitin nyo na siya. It depends po sa inyo kung gagamitin nyo po siya. Kasi, yun nga, ang ating katawan is nag-a-adjust, and at the same time, kung hindi naman talaga siya hiyang sa inyo, you better stop using it. So, yun lang po. Salamat sa panonood. And then, very effective po yung mga binigay ko po sa inyo ng mga bagay-bagay. Magagamit ko po siya sa inyong pang-araw-araw na buhay. Kung ano mo po. Ito, lagi ko siyang dala. Yung KATIALIS. Kung meron ako yung maliit lang, dinadala ko talaga siya. Yung MILCU, lagi ko po siyang dinadala. Kasi pang everyday ko siya. In case of, emergency, mapunta man ako kung saan. So, yun. Ingat po tayong lahat. And God bless.